crossover, fly over, lumilipad kasi palaging high scorer, skywalker, best of all time yung roster, kinikilig pati mga courtside reporter. Order in the court, laging palaban, kala mo si Jaworski, Noy P, umalahoy, tumobi for more 3, 2, 1, bang, double OP, oh yeah, gumaguntong sa big dome, napatalon at umalulong si Tim Cone, in the zone, nagpapakulan ng free throw, hayop, kumbaga bakula o beast mode, yung iba, no offense, puro depensa, yung iba defensive pero wala offensa, yung iba, balata, yung iba, recta, yung iba kinakapos, yung sa akin, bengka. Wow, get that ball, boy, huwag kang pa i-score, yo, Ipakita kung sinong siga sa liga ng mga bida. wow, get that ball, huwag kang pa i-small, yo, Ipakita kung sinong siga sa liga ng mga bida. o dumakdak, lahat pumapalakpak, siguradong madugo ang laban pag ako sumaksak. Swak na swak, dagger sa dibdib ng higante, walang Goliath sa baldapi tumiskarte. Oy, anong height mo sir? Ako 5-footer pero sharpshooter, manalo, mano matalo, pusta ko'y Lebron, pagkat hindi nadadaig ang puso ng kampyon, alias the flying A na may halong El Presidente, ay nakay walang paki, nagkakape sa ere, pumipeke ng pasat, pumipektus, mala, benji maras kahit nagkapigit, shoot like Mike Malakay, di ka mong bitaw, tanong mo ba kay Dr. J, Andy Howe, pare wow, ini-replay sa LEG, umakapay sa Pogi Boys, reigning MVP. Wow, get that ball, boy, huwag kang pa i-score, yo, Ipakita kung sinong siga sa liga ng mga bida. wow, get that ball, huwag kang pa i-small, yo, Ipakita kung sinong siga sa liga ng